So ito mga dabarkads, good news Kasi nung Sabado, July 29 Kung saan dalawang estasyon ang nag-celebrate Ng 44th anniversary ng Eat Bulaga Isang show po ang umangat above everyone else At yan po ay EAT Na nakakuha ng 5.62% na rating sa AGB Nielsen O ang sumunod po ay yung sa Tape with 4.62 At yung sa Showtime With 3.39% Kaya tuwang-tuwa po siguro yung pong mga bossing natin dyan sa TB5 Kasi po uh, pag the whole month of July talagang E80 po ang nanguna sa ratings At uh, kumbaga sa TB5 meron ka ng number one show sa prime time sa gabi yung batang tiyapo O meron ka pang number one show sa noon time o EAT. O partido 'yan, 'di ba? Hindi pa ganun kalakas yung signal, nagtatayo pa lang ngayon ng transmitter. Pero uh, nasa TV5 po ang number one doon sa mga time slot na 'yon, which is yung mga prime na time slot talaga. Uh, sa gabi tapos sa tanghali, kung saan kumakain po yung mga tao at nakakapanood po sila nung mga noon time show. So, congratulations po sa sa TVJ Productions uh, for uh, dominating ito pong noon time. Okay, so punta na tayo doon po sa mga uh, tira laban sa EAP. Kasi pag, uh, alam nyo guys, pag nasa taas, ikaw ang pinupukol. Okay, yun lang, normal lang talaga yun. Okay, naintindihan natin yon, na kapag ikaw yung uh, maraming bunga, ikaw yung binabato. Uh, ganun po ang nangyayari dito po sa EAT kaya po puro bato na lang sa kanya puro paninira na lang po ang uh, ginagawa dito po sa EAT uh, nung ano ito uh, mga pro GMA at mga pro ABS-CBN na pages okay uh, pag-usapan natin pareho simulan natin dito sa uh, pro ABS na mga pages um kasi po uh, in trying to defend yung pong ang nangyari kaila Vice Ganda na pinatawag ng MTRCB ay uh, kung ano-ano na pong uh, paninira ang binabato sa EAT at sa Tito Vic and Joey at uh, binabalik po yung pong mga uh, green jokes yung mga kung mga ano-anong mga issue ang binabato po nitong mga ABS-CBN pages na to eh hindi naman hindi naman EAT ang kalaban diba? di -hindi, ba hindi naman Kumbaga wala namang tira yung EAT tungkol doon sa ginawa ni Vice uh, Ganda doon, di ba? Eh naintindihan naman din natin nang uh, Tito Vic and Joey, siyempre <laughs> uh, nung panahon dati uso kasi yung mga green jokes eh. pero siyempre nagbabago ang panahon. So nak nakakapag-adjust din naman yung pong uh, TVJ sa sensitivity sa panahon ngayon, di ba? Pero uh, ang punto ko dito 'Di diba? Hindi naman TVJ ang kalaban ninyo. Hindi naman uh, uh, hindi naman pinapakailaman itong issue na to at uh, si Lala Soto sa MDRCB I think ipatas naman eh hindi naman porket anak siya ano I think wala namang halong bias na wag wag nating palabasin yon na just trying to defend kung ano yung nangyari sa it show time. okay ang ang punto ko dito ang totoong kalaban nyo okay, ay itong si Rendon Labador. Okay? Hindi ang EAT 80 Si Rendon kung ano-ano ang sinabi kay Mama Vice at kay uh, Ayon. Okay? Uh, kung ano-ano sabi niya, mga kahayupan, meron pa ako narinig, palamunin, meron pa ako narinig, puro, puro mga below the belt yung pong mga tira ni Rendon sa inyo dyan sa It's Showtime kay, kay Vice at Ayon na hindi din ako pabor, ayoko din mamaya gagawang ko ng separate na video itong si Rendon okay, medyo, medyo mabigat yung tira natin mamaya kay Rendon pero siya yung kalaban nyo, hindi yung EAT pagdating sa issue na to bakit nyo kailangan uh, awayin yung EAT idama yung EAT dito sa problema ng, ni Vice at ni Ayon E eh, pinatawag lang naman sa MTRCB 'di ba? So, sa akin 'yun lang eh, hindi mo kailangang idamay. Lalo na na ang TV5 naman ay uh, uh, tahanan ng maraming ABS-CBN shows. Hindi mo kasi pwedeng hindi mo pwedeng kung uh, kumbaga tirahin ng tirahin o siraan ng siraan yung tahanan nagpapatuloy sa iyo, nagpapatuloy sa mga shows nyo. 'di ba? So, sa akin lang hinay-hinay lang kasi hindi naman EAT ang kalaban ninyo. 'di ba? Serendon si Rendon, 'yun ang ang daming sinasabi, sinisiraan si Vice. Kaya nga ano eh, kaya nga sumosobra na din tong si Rendon eh, mamaya. 'Di ba? Gawa natin ng video. So, 'yun, 'yun lang ang mensahe ko sa mga pro abs pages. Hindi hindi TV5 ang kalaban ninyo. Ang punta naman tayo doon sa mga pro GMA pages. Ito, ito naman yung tira kanina. Uh, nag post siya ng picture eh, nung mga cast nung uh, tape it bulaga. Real bonding ng mga legit kapuso Mga karapat dapat hangaan Dahil may mabubuting kalooban Hindi mga traidor sa network na pinagdadausan Dito tayo sa fresh Hindi mga nagmamalines At mga feeling entitled sa industriya oh, Ang bigat ng mga tira Isa po ito sa mga pro-GMA pages na tumitira Sa TVJ Okay, so... Isa isa natin yung mga pinunto niya, try daw sa network. 'Yun nga ang kinakatampo ng ng ano ni Joey, di ba? Parang nung buong gulong ito, parang hindi man lang niya naramdaman yung, yung uh, concern galing sa uh, supposedly mother network sa GMA. Parang hinayaan lang sila na basta-basta na hinahayaan lang sila na na ganun ang gawin sa kanila na alisan sila ng araw na kumbaga makialam doon sa programa ba diba? na kumbaga hindi man lang mabigyan ng respeto yung kanilang contribution doon sa show parang hinayaan lang nung nung mother station ng GMA yun nga yung kinatatampoy eh. tapos hihiritan nyo ang uh, Tito Vic and Joey na tridor sa network 'di ba? Hindi naman network ang kausap diyan eh. Yung nga problema, inexpect nyo eh, hindi naman hindi nga nakialam yung GMA. Bakit nyo tatawagin Tridor ang TVJ? Eh si Bossing Vic nandiyan pa. Open 24/7 o si si Jose nandiyan pa sa Battle of the Judges. O tas tatawagin nyo Tridor sa network. 'Di diba? So I disagree to sa statement niya na to. Oh. O tinawag na fresh kasi hiniritan, ano, matanda. Okay? Uh, nagmamalinis daw at feeling entitled sa industriya. Feeling entitled sa industriya. Um, I think, hindi, hindi naman eh. May, ay, wala akong naririnig naman coming from them na ganito dapat kami. Ganito. Pero alam nyo yung kung ano man ang meron ang TVJ ngayon. Hindi yan dahil feeling entitled sila sa industriya. It is because of their contribution sa industry. Yung kanilang contribution sa sa noon time, yung kanilang contribution, yung mga artista na na napasikat nila at napaangat nila yung mga Pilipinong napasaya nila at natulungan nila for four decades. Hindi po feeling entitled ang tawag po dyan. Yan po uh, yung pong mga tao uh, I just uh, we are just showing yung pong gratitude sa kanila. ayam po ay yung tinatawag na deserve talaga nila kasi po hindi lang po yan dahil dahil sa kung ano man dahil po yan ay pinagtrabahuhan din po nila ng 4 decades. Kaya sa akin mali din sabihin na entitled, the feeling entitled kasi uh, yung status nila iba na talaga eh dahil pinagtrabahuhan nila. Yeah, parang yung yung comparison ko noong isang araw kay Dolphy Diba? Dahil for how many decades tinrabaho yan ni Dolphy to become the comedy king. Ganon din po sa TVJ, tinrabaho nila yan to become the noon time kings. Kaya sa akin po, mali talaga yung sabihin na entitled. So ayan tuloy-tuloy lang po yung mga atake. Uh, both sides, <laughs> from pro ABS-CBN, pro GMA. Pero sa akin po, eh ang gusto lang naman natin ay Uh, magpasaya at uh, ma ma maiuwi yung pong pangalan na Eat Bulaga sa TVJ at Dabarkats. So, pero, yon Anyway, mamaya po uh, EAT uli. So, it's a brand new month. Naku, third month na ng gulong ito. <laughs> nang simula po nung umalis yung TVJ dyan sa GMA. Pero, tingnan po natin saan papunta. Susunod na hearing, August 11. Abangan po natin. Thank you very much, guys. See you po sa next video mga Dabarkads. Bye-bye.